Welcome to Negosyo Negosyo, where we create conversations about small and new business opportunities so that we can inspire and educate others who may also want to go into business. That's why on Negosyo Negosyo, I want you to show me your negosyo. Hello mga kanegosyo! Welcome sa isa na naman pong episode ng Negosyo Negosyo. My name is Jules and I am the host of this podcast. For our episode ngayon, my guest is actually a long-time friend of mine. I've known him for several years. And actually is a friend from church. And this gentleman actually is highly respected by a lot of people. I also look up to him for his for what he is doing for his integrity as a person, as a husband, as a professional. And in fact, he is married, and they have been happily married for 19 years. He and his wife, Lizette, they have 2 children. And prior to his shift to what he's doing now, he actually has quite a lengthy experience, medyo mahaba na experience niya sa corporate. But I'll let him tell him his own story. So allow me to introduce my guest to this episode, si Jerry Bamba. Hello, Jerry. Hello, good evening sa inyong lahat. Hello. Nice to have you on the episode. Yes, thank you for inviting me, Jules. Yeah, it's my pleasure. My pleasure. So, itong podcast po natin is Canvision is being broadcast not only in YouTube, but you can also listen in on the many audio podcast platforms such as Apple Podcasts, Spotify, Google Podcasts, Anchor FM, and many other listening platforms. So, for the sake of our audience, Jerry, saan ka ba located ngayon? I'm located here in Quezon City, Cubao, Quezon City. Cubao, Quezon City. Right. Yep. Okay. So, yung intro ko, we've known each other for quite a few years na. Diba? Mm-hmm. But it's really only recently na, nalaman ko tong storya mo nung nag-uusap na tayo about this, shooting this episode. So, you have 10 years corporate experience. So, anong kwento mo sa atin? Ano yung experience mo in that more than a decade? Actually, okay naman yung experience ko kasi that's my first job, no? So, after nag-graduate ako, nag-apply kagad ako sa corporate. And then, natanggap naman. And then, tuloy-tuloy, maganda yung benefits ng company namin. It's a big company, telecom company din, no? And then, doing good naman, syempre, kailangan lang naman sa corporate, obedient ka di ba? Para lagi kang okay sa boss mo, di ba? So, ganun lang, huwag kang papalate, pasok ka lang everyday, gawin mo yung job mo. So, walang problema, yung sweldo, nandyan lang, tuloy-tuloy, di ba? And then, sometimes, nagkakaroon kami ng mga awardee, top performance, yan. Minsan, nakukuha ko siya doon. So, okay naman, maganda yung experience dun sa corporate job, no? Yun. So, although, nung medyo magti-10 years na ako, naiba ako ng department. So na-assign ako sa province. And then at that time, may asawa na rin ako at may baby na ako. So, nung nangyari is, hindi na ako nakakauwi ng bahay. Every Monday to Friday, wala ako sa bahay. So, nasa North and South Luzon ako na-assign. And then, siyempre, hindi nagustuhan ng wife ko yung ganyang situation namin na malayo ako. And then, yung may baby kami. So, we decided na tanggapin na lang yung early retirement program ng company. At that time, naglabas sila ng early retirement, no? So in short, tinanggap ko na yon kasi medyo burnout na rin ako sa corporate. 10 years na 8 to 5 job. Sometimes nagsi 7-0 pa ako, walang day off. No? So ganun ka
katindi yung schedule sa corporate, no? So in short, medyo na burnout na rin. And then I decided na ngayon ng early retirement. And then after that, hindi ko na alam gagawin ko. Parang magbi-business ako pero wala akong alam na gawin na business, no? So I tried buying siopaw siomai sa isang restaurant, and then tinitinda ko, nagtayo ako ng food stall. And then tinabihan ko pa nga yung Henlin, no? So talagang wala akong alam sa business. And then after a year, na-realize ko na nagpapagod lang ako dito sa business, break even lang yung kinikita. So parang walang kinikita technically. So in short, after a year, sinara namin yung business na yan. So nalugi ako nun. And then that's yung start ng dead end situation. Di ko na alam gagawin ko nun. Yun. And then I find out na kasi ang wife ko is financial advisor also in Sun Life. So yun na lang yung isang nakaharap na trabaho sa akin. So sabi ko sa sarili ko, why not hindi ko subukan na maging financial advisor in Sun Life? Anyway, kilala naman yung company, maganda naman yung mission ng company is to promote financial independence to every Filipinos, protecting family. So yun yung nagustuhan ko. So I joined. Kahit na hindi ako salesperson, wala akong background sa sales, tinry ko talagang aralin yung negosyo na yun. Yun. And then, true enough, natutunan ko siya, dahan-dahan, and then hanggang sa na-realize ko na ito pala yung calling ko. Kasi I'm doing this for since 2007. So, 13 years in the business. Years. Yeah, so dito na kami umasenso sa business na to in Sun Life. So nakabili kami ng bahay, nakabili kami ng kotse. So and then naging manager din ako. So ang ganda ng experience ko dito. Yon. Nice. Yung step back ko lang konti, Jerry, no. Yep. When you were at that point na nag-decide ka na sige, aalis na ako from my corporate job. Matagal ba yun? Gaano katagal yung naging process na yun? Actually, parang siguro 1 year ko rin pinag-isipan yun kasi ang hirap din talaga nung hindi ko alam kung saan ako pupunta after kung magre-resign talaga ako. So, parang mga 1 year yon in the making na bago ko pirmahan yung letter ng resignation. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. And I'm sure hindi lang ikaw yung nag-decide, no? Kinonsult mo yung wife mo. And at that time, dalawa na ba yung anak nyo? At that time, yes. Baby sila pareho. Yes. Oo, magkasunod sila. Yeah. So definitely, medyo malaki yung burden sa'yo, no? Yes. Being the head of the family na kailangan yung magiging decision mo whether magstay ka or umalis ka na nga, medyo mabigat yun para sa'yo. Yeah. Mabigat talaga kasi may pamilya na kami. May pamilya na ako So, hindi pwedeng walang income, di ba? Mahirap yung ganon. So, usually, mahirap na situation talaga. So, medyo natakot din ako dun sa ginawa ko na yun. Yeah. Okay. And yung sa business mo, no, interesting. Gusto ko rin matanong yung pinasok mo na business. Kasi ngayon, as we all know, because of yung nangyaring pandemic, because of COVID, marami sa worldwide lang to, hindi lang mga kababayan natin, ang mga nawalan ng trabaho. Maraming walang trabaho, yung mga businesses nag-shutdown because of so many complications, so and so forth. So marami sa mga kababayan natin, kung tawagin ko mga kanegosyo natin, ang napilitan na magnegosyo. Pero yun nga ang dilemma, yun ang problem. Hindi sigurado ano may papasukin ko na negosyo. In your case, nag-resell ka, meron kang food stall. Kung meron kang parang take away na natutunan mo doon na pwede mong i-impart sa audience natin, ano yun? Although hindi maganda yung
nangyari, di ba? Sabi mo, nalugi yung negosyo mo. Pero ano yung ma-extract mo doon na wisdom from yung experience niyo? Yeah. Yung mahirap pumasok sa negosyo na hindi mo kabisado. Pag hindi mo kabisado, hindi ikaw yung mismong gumagawa ng negosyo. Kasi technically, binibili ko lang tapos nire-resell ko lang eh. So yung profit ko maliit kasi binibili ko na siya eh. So may tubo na yun eh, di ba? So yun yung isang downside noon pag hindi ikaw yung mismong gumagawa ng negosyo na yan. So yung profit maliit. So and then isa pa, siyempre ang negosyo pinag-aaralan, di ba? May people traffic yan, yung location mo, yung mga katabi mong tindahan, kailangan lahat yan may strategy ka dyan eh. Hindi pwedeng yung basta kung saan ka lang pupwesto. So lahat yun, pinag-aaralan. So ang hirap talaga kung papasok ka sa isang negosyo na baguhan ka, most likely 90% babagsak ka pag hindi mo alam yung negosyo. Diba? So madaling malugi talaga. So yun nga yung yun ang parang question or parang choices na nasa harap ng karamihan sa mga kanegosyo natin is pag negosyo ba ako or maghahanap ako ng ibang sources of income, other opportunities. Kasi ikaw and si Lizette, pareho kayo na sa financial services, di ba? Pareho kayo na sa insurance industry. And yes. I know na maraming companies ngayon are actively recruiting yung mga Filipinos, di ba, na nawalan na ng trabaho. Marami nag-recruit to become financial advisors. So, yung journey mo when you started, di ba, as a financial advisor, hindi ka naman agad manager, di ba? Yes. So, ano yung naging experience mo? Mahirap ba siyang gawin? I'm sure marami kang doubt eh, di ba, going into that kasi hindi mo rin alam yun eh. So, anong nakatulong sa'yo? Ang nakatulong sa akin, siyempre number one, yung wife ko nandyan, nagtulungan kami. Siya yung unang nagturo sa akin, nag-mentor sa negosyo. Yes, so nandyan yung fear sa umpisa kasi siyempre hindi mo pa alam yung negosyo. So lahat parang question mark sa'yo. So parang mahirap talaga. Pero nung sinimulan ko siya, unti-unti, meron na akong mga nako-close na clients. So, na-realize ko, okay pala siya, na duplicable pala yung business na to. Na madali na easy siya, yes, kasi paulit-ulit lang. Finance planning to people, di ba? Paulit-ulit siya. Iba-iba lang ang value ng tao. Yun lang yung computation, vary lang. Pero duplicable talaga siya. And then, kailangan mo lang ng consistency tsaka patience, and then kasi ikaw yung magko-call sa mga tao, di ba? So yun yung kinaga ko na gawin para ma-achieve ko. At saka yung mentoring, yun yung nakuha ko dito sa company talaga, sa team namin, yung mentoring. Kasi yun yung malaking nag-push sa akin na matuto ko dito. Kasi without the mentoring, mahirap talaga on your own gawin tong negosyo na to. So, yun yung maganda sa team namin. Merong magme-mentor sa'yo. Yeah. Nice. So, yun nga, maganda yung sinabi mo about mentoring. Not only in your industry, but practically any industry, any endeavor, whether business siya, even in employment, maganda talaga na meron tayong mentor eh. So, sa ating tayo mga kanegosyo, maganda na meron tayong mentor. Kung magbi-business ka, hanap po tayo ng mas nauna na doon sa negosyo na yan, sa industry na yan. Hingi po tayo ng advice sa kanila. I'm sure hindi naman tayo tatanggihan ng mga yung mga nauna sa atin, mga posible natin maging mentor. In the case of Jerry nga, sobrang laki ng difference. Yun talagang difference maker doon sa pagiging successful niya. Yeah. Yun ang actually importante, yung sa team, merong tulungan na nangyayari, hindi yung nag-iisa ka. Kasi pag napabayaan ka, nag-iisa ka, mahirap yun talaga. Iba yung, actually kahit saan naman, kailangan mo yung mentor eh. Kailangan may mentor ka sa business, di ba?
Para kasi well-experienced na yung mentor mo eh. So pag tinuruan ka niyan, yung ituturo niya sa iyo is subok na yun eh. Diba? Nasubukan niya na eh. So effective na yun. Kaya yun ang importance ng merong mentoring sa team. Yun yung nakuha ko sa team namin. Yeah. Yes. Saka sabi mo rin na in your team, merong tulungan. Yung ako kasi parang ang classic na at least pagkakaintindi ko, no? As an observer from the outside, parang pagkakaintindi ko, pag insurance agent ka, financial advisor ka, usually, nag-iisa ka eh. Parang lone ranger ka. Pero, how does yung tulungan work sa sa team nyo? Well, like yung team namin, talagang consistently, meron kaming meetings, ginagather namin sila. Diba? So, every now and then talagang nag-uusap-usap kami. Pagka merong mga problema sa kinocall nilang clients, nag-uusap sila, nagtutulungan-tulungan kami. So, yun yung maganda dun sa teamwork. May teamwork kami. Kaya hindi basta-basta mawawala yung isang agent kung nasa teamwork siya eh. Merong mentoring na nangyayari. So, yun yung nakatulong. That's why yung team din namin, nag-grow siya. Lumaki siya. So, para sa mga nag-iisip na maging financial advisor, anong mabibigay mong advice? Ano dapat ang hanapin nila sa isang organization before they make that decision? Yes. Ang importante, yung sasamahan nilang team is you make sure na mame-mentor ka nung team na yan. Diba? Na, syempre, mamimili ka rin ng sasamahan mo. Kasi yun yung important dito, hindi lang yung company na sasamahan mo, kundi yung team na sasamahan mo. Dapat well-experienced at saka may success na yan, nakita mo na yung success nila sa business, para yung matuturo nila sa iyo, matatransfer nila yung success sa iyo eh. Kung marunong na yung mag-mentor sa iyo, di ba? So yun yung importante na sasamahan mo. Pipiliin mo talaga na dapat okay yan, maayos yan na team. Awardee, and then each of our teammates embrace each one will be willing to help one another. Yun yung teamwork namin. We're better together. Yun yung isang namin tagline namin. Better together. So, hindi pwedeng isa lang ang gumagawa. Parang basketball di ba? Ang hirap kung isa lang yung shooter. So, parang di ba, yung sa Golden State Warriors, numbers sila, marami silang shooter. Teamwork sila. Kaya champion yung team nila. So, parang ganon. So, yun yung importance nung sasamahan mo dapat. May teamwork yan, may mentoring yan, maaayos yung sasamahan mo. Aside from the company. Nice. So, ang ganda na sinabi ni Jerry, no? Para sa ating mga kanegosyo, just in case po you are considering going into the financial services, gusto nyo maging financial advisor, maganda yung sinabi ni Jerry, not only look at the success of the company, but also look at the success nung organization or nung team. Kasi nga, kung successful yung team, mas madali nang ituro yun mas madaling i-download yun diba? Yep. Kaysa yung sumali kayo sa isang organization, isang team, na wala pa silang nakuhang success or diba, mediocre lang. So, maganda yun. Maganda yung sinabi ni Jerry na yun. So, look at the company, look at the team, and also look at yung teamwork. And of course, yung sinabi na ni Jerry kanina, also look at the mentoring that you will receive. Yeah, that's important. So actually, yun yung magmamatter. Yun yung mag-fuel sa yung teamwork ng sinamahan mo, tsaka yung mentoring, yan talaga ang importante. Kasi yung product ng company namin, nandiyan na yan So, ang crucial is, how will you do the business? How will you duplicate the business? Nakatulad nung nangyari dun sa mga successful advisors di ba? So, yun ang kailangan mag-mentor sa'yo, yung mga well-experienced na advisors.
Yeah. Nice. Tapos nasabi mo nga yung pag-duplicate. Ibig sabihin nun, hindi ka na nag-iimbento. Di ba? Yes. Kumbaga, meron ng pattern, may template na gagayahin mo na lang. Yes. Kasi yung pattern na yon, gumana na yon before Naging effective na yan sa mga tao So susundan mo na lang yung pattern na yan. Diba? So yun yung importante. Dapat yung magtuturo sa iyo talaga kailangan well-versed dun sa business. Which is Nice. Yun yung maganda dun sa team namin, yun yung nagustuhan ko, yung teamwork, yung tulungan talaga, hindi yung kanya-kanya. Kung merong parang stand-out na success story sa team mo, sino yun? Kung pwede mong i-share. Actually, sa team namin, siyempre, yung number one, yung branch manager namin, di ba? Where nandun kami ngayon sa branch manager, no? So, siya yung unang nag-recruit sa wife ko, kay Lizette. And then yung branch namin, on the first quarter this year, nag-top siya sa buong Sun Life. Out of how many branches kami? Mga 70 branches nationwide. Yeah. So, this year, first quarter, nag-top yung branch namin. So, yun yung teamwork na nakuha namin dito. May mga champion dito sa team namin na natutunan namin sa kanila yun. Kaya, maganda. Yun. Nice. So, just in case po, you're considering becoming a financial advisor, especially with Sun Life, doon na kayo sa nag-top na branch. Tama ba, branch? Yes. Nag-top na branch among how many? 70? So, 70. Di ba? If you are looking for the best team with the most success, ito na po yun. Yung kausap ko na si Jerry Bamba tsaka yung kanyang team. Thank you. Yeah. Alright. So, I know for a fact na maraming alinlangan na tutuloy ko ba to? Financial advisor ko, tatry ko lang, di ba? And yet, after so many years, talagang nagbago yung buhay nila. Gawa ng pagiging financial advisor. Meron bang parang stand out na na financial advisor na yung buhay niya talagang complete 180, biglang ang ganda ng buhay niya ngayon compared sa nung nag-umpisa siya? Actually, yes, marami. Marami ako nakita sa Sun Life na ganyan, na talagang nag-stand out yung buhay nila, including me, masasabi ko. Kasi galing ako sa employment, di ba? Sa corporate, no, na salary monthly, di ba? So dito sa Sun Life, na experience ko, parang sumusweldo ako ng kapantay ng VP sa kumpanya, sa isang company. Dito ko na-experience yun and then yung isa pa, yung nakapag-travel ako around the world ng free with a company, no? So, syempre, merong katumbas na na sales quota, no? If you achieve the quota, meron kang trip sa Europe, ganyan. So, marami akong nakuha ganyan hanggang sa ang dami ko napuntahan na ni sa dream nga, hindi ko na naisip na mapupuntahan ko yung Iceland. Diba? Napakalayong lugar ng Iceland. Hindi ko nga kilala yung Iceland dati. Pero napuntahan ko siya, no? Napuntahan ko yung Paris, napuntahan ko yung Canada, US, Japan. So, ang dami. So, talaga masasabi ko, ako yung isa rin sa na naka-experience ng maganda dito sa business na to. And then, syempre, yun nga, yung pati bahay namin, dito namin nakuha, katas ng Sun Life, bahay, sasakyan, lahat, full-time, dito lang kami nabuhay. And then, we're still going kasi our team is still recruiting. Nagme-mentor kami ng team. No? So, still growing yung business. And actually, ang target nga namin by next year is magba-branch out na kami ni Lisette. Actually, si Lisette ang magiging branch manager.
So, and it so happen lang na tinamaan tayo ng pandemic ngayon, no? Pero yun talaga yung target by next year. Dapat yun yung goal namin, mag-branch out na. So yun yung hinahabol namin ngayon. Yo. Okay. Just in case na meron kang gusto maging financial advisor, ano ba ang requirements? Kailangan ba meron kang specific na degree or course? Actually, ang ano lang is at least nakatapos ng ng college do, nakapag-aral siya. And then importante is yung maging teachable siya. Kasi pag teachable ka, lahat ng ituturo sa iyo i-accept mo eh. So matututunan mo talaga pag teachable ka. Unlike on the other hand, pag hindi ka teachable, pwedeng mawala ka lang sa business kasi hindi mo talaga maduduplicate pag hindi ka teachable, no? Second is syempre yung patience natin sa business, kailangan yan, di ba? Patience and humility kasi hahabol ka sa tao. So, ganun lang naman yung mga experience namin na kailangan talaga. Patience, humility, and then consistency. Consistent ka sa work mo everyday na kahit actually work from home kami ngayon eh. So, kahit nasa bahay ka, you think like a businessman na nagtatrabaho ka kahit nasa bahay ka, umiisip ka ng gagawin. So, yung mga ganon, yung mga consistency ganyan, may drive ka, yan yung mga nag-grow dito sa business na to. Pag may grit, alam mo yung grit, di ba? Yeah. May drive ka talaga, yung may passion ka sa ginagawa mo. Yan yung mga nagtatribe sa amin. Yan. Alright. Nice. So, even if work from home arrangement tayo lahat, pwede pa rin sila, they can still become a financial advisor. Yes, yes. Actually, ang maganda pa nga ngayon, since work from home, ang company, ang Sun Life, ginawa is we process online. So we do Zoom meeting online with the clients and then we process the applications online. So kahit nasa Baguio siya, kahit nasa province siya, pwede na without meeting personally. So ano lang, online process lang, pati payment, online na lang sa banks. So ang dali na ngayon. Actually, yun yung maganda ngayon. So, and yung product namin, technically, merong hanggang ngayon, marami pa rin kaming clients na bago kasi it's part of essential kasi, di ba, pandemic. So, kailangan mo, may insurance ka, kailangan mo, meron kang finance, may retirement ka, meron kang emergency fund, di ba, may protection, may medical benefits ka. So, essential siya. So, maraming may awareness ng tao ngayon na they need to be covered, they need to plan kasi anytime pwede tayong tamaan ng virus. Yun. So, magandang business. Good. Actually, nasagot mo na yun bago ko pa itanong, nasagot mo na na during a pandemic, during itong COVID situation, apparently marami pa rin opportunities for a financial advisor to become successful. Yeah, kasi aware na yung mga tao ngayon, especially now na hindi ka makalabas nang walang mask. Di ba? So, lahat tayo may risk. So, naiisip na ng mga tao na they need to be covered. Di ba? Sa life insurance nila, sa medical nila. Kasi mahirap magkasakit. Ang mahal ng hospital ngayon pagka na-COVID, inaabot ng, sabi nila, 1 to 2 million pag na-ICU, di ba? So dapat talaga may backup plan. So, may plan ka talaga. So, yung mga tao, meron pa rin mga kumukuha ngayon, lalo na yung mga ongoing pa naman yung income and business nila. So, sila yung nagiging clients. So, ang highlight ko lang talaga, itong business na to is maganda talaga siya kasi unlimited yung income mo. The more na masipag ka dito, the more na na-duplicate mo tong business na to, talagang kikita ka sa negosyo na to. And wala namang puhunan to, di ba? Sabi nga nila, laway lang ang puhunan eh. Pero ang gandang business nito kasi bukod sa
kitaan. Hindi lang yun eh. Ang magandang mission is you're protecting many Filipinos. Maraming families ang napoprotect mo. So yun yung maganda sa business na to. Yun. Nice. So, just in case, Jerry, if anybody's interested, especially na contacting ka, how do they get in touch? Yes. Oo. Siguro pwede nating i-post yung email ko. They can email me at jeremysunlife@gmail.com. And if they're interested na ipag-usapan tong business na to, just let me know, email me. And I'm willing to mentor yung mga interested. Yeah, very good. So, just in case interested po kayo, please get in touch with Jerry. Again, his email is jeremysunlife. That's one word. JEREMY sunlife@gmail.com. Get in touch with him and he will personally mentor you, o di ba? If gusto niyo magpa-mentor, mentor from the best. Yes, thank you. Thank you, Jules. So, maraming salamat, Jerry, for gracing this episode. Thank you for agreeing to become a guest on this podcast. Yes, thank you very much then, Jules, for inviting me to share our business, no? So, actually, second time na nangyari to sa akin, no? In my 13 years in Sun Life. Yung unang guesting ko nga nakita ko 9 years ago is accidentally nag-guest ako sa Umagang Kay Ganda because yung bayo ko si Chinkita, no? Na-doble yung guesting niya sa Channel 5 and I think Channel 7 ba yung Umagang Kay Ganda? Channel 2, yes. Channel 2. So nag-doble yung guesting niya, so tinawagan niya ako. Ang topic is about nagbabagsakan yung mga investment, yung mga bangko natin ngayon, saan maganda mag-invest. So, na-topic namin yung Sun Life Investments. So, yun. So, nice. Thank you for inviting me. And sana marami tayong matulungan ngayon, yung mga walang trabaho ngayon, yung mga naghahanap ng income, di ba? So, willing kami na to join our team, no? May teamwork kami, magtutulungan tayo. So, we are willing na magturo sa inyo ng business na to. And I know duplicable tong business eh. So, yun. Thank you very much, Jules. Thank you, Jerry. Alright. And maraming salamat din po sa lahat ng tumangkilik sa podcast na to, for all our audience, our listeners here and abroad. Just in case po you have something to say, kung meron po kayo mga comments, may suggestions po kayo. Also, I would really love to hear from you, just to know where you are, in whatever part of the world you are right now. Please drop me a comment and I would be more than happy to get in touch with you. So again, thank you very much for listening in, being part of this podcast. Once again, my name is Jules and I'm the host of this podcast. Until the next episode, goodbye and God bless.